I can fly. Hi guys! So mag-grocery haul lang muna tayo saglit. Gusto ko lang ipakita sa inyo yung aking pinamili kanina. Dahil kanina lumabas ako. So gusto ko lang ipakita sa inyo kung ano yung aking pinamili na sa tingin ko kailangan ko siya dito. Dahil iniisip ko naman guys, hindi ko alam kung kailan na naman ako ulit lalabas. So, actually, kanina pa ako dumating dito sa bahay. And then, yun, papakita ko lang sa inyo guys yung pinamili ko. Sa EEC ng Taichung. So, yun, medyo, ano yung aking mata? Teka lang. So, ito, pinili ko to kanina sa EEC. Ayan, pillow cover. Ayan, pillowcase po siya guys. Hindi ko na maalala kung magkano to, pero yun, wala na kasing ibang kulay na mas maganda siya tingnan. So, pinili ko yung ganitong pillowcase. At the same time, kung bakit ako bumili ng pillowcase, dahil sira na po yung pillowcase ng unan ko. At bumili na din ako ng ito yung pinamili ko guys pala. Ayan. Ayan, okay. Ito yung pinamili ko sa EEC Taichung. So, ito po yung Philippine store dito sa Taiwan. At the same time, may mga ano din naman siya. May mga Vietnamese, Thailand na mga pagkain at saka Indonesian. Itatry ko to kung hanggang kailan siya gagamitin kasi pag mga ganito kasing tela, I'm not really sure if tatagal to ng mga ilang buwan. Pero susubukan natin. Depende naman talaga sa'yo kung gaano mo siya kaingat gamitin. At saka pag nilaban mo kasi siya, syempre nagwa-washing machine kami dito guys. Maganda naman siya. Ayan. Wala na siyang ibang, may kulay siya na black and pink. Pero mas pinili ko yung lighter. Ayan. Then, eto siya guys. Pillowcase. Ang laki niya pala. Tingnan nyo. Parang sakop niya na yung screen. Malaki pala siya. So, never pa ako nakatry ng pillowcase guys. Sa buong buhay ko. So, itatry natin to siya kasi same color lang naman sila. So, dahil sumasakit na yung aking likod, may stiff neck nga ako dito. Medyo masakit siya. So, binili ko to worth 110 and I'm not sure kung magkano to sa resibo. Wait lang, saan na yung resibo ko? Naiba kasi yung guys, yung resibo na to kasi sabi ko, ay, may pillowcase po pala akong bibili na tsaka pillow. Buti na lang meron sila doon guys. Meron naman sila mga doon, curtains. So, okay siya. At may ganito din kulay na curtains. So, I don't need that curtains kasi wala naman siyang paglagyan doon sa aking kwarto. Basta 110 tong magic pillow guys sa EEC. Malaki talaga siya as in. Malakihan ako. Tingnan nyo oh. Ayan yung kamay ko. Diba? Ganyan siya kalaki. Ina-expect yung kasya lang. Akala ko yung mga sizes. Ganon. Guys, itatry natin itong buksan. Naging ba ako? Sige lang, okay lang yan. Try natin itong buksan guys kasi hindi ko alam. Curious talaga ako sa magic pillow. Diba? So, hindi ko alam kung paano ito bubuksan. Kailangan natin ng scissor. Wait sa. Bumili ako ng ice cream black tea. Masarap siya guys, tikman nyo. Or ito-try nyo. Pincilin night siya. Or, pincilin Hongcha pala. Kasi black tea. So yun. Try natin to. I-open. Tama ba yung pag-open ko?
Ayan, tama. Ayan, wala. Nag-start na po siya mag-ano guys. Nag-start na siya maghabok ba? So, ganyan siya. Okay. Ganito pala siya. Okay. So, ganito lang magic pillow. Ay, ganda siya guys, pampasalubong. Alam nyo, maganda siya pampasalubong. Napaka-smooth niya. Pero, hindi ko alam pag nilabyan, kung pwede ba siyang labhan. Diba? Hindi ko alam kung pwede siyang labhan. So, yun. Ay, pwede siyang labhan, guys. Ayan o, pwede siyang labhan. Hand wash. Yan. So, malaki pala siya pero okay siya sa akin. At merong ano lang siya, guys. O, ayan o. Parang mark na parang kailangan mo siyang labhan muna. So, lalabhan muna natin to guys. At saka na natin itong gagamitin. At meron na siyang pa-zipper dito, which is, ayan yung naman niya. Yan. So, pwede po siyang ma-change. So, yun. Ang harap. Nilagyan ko siya ng coconut jelly. Kasi meron siyang dalawang klase eh. Bubble. Yun yung sago. At saka, coconut jelly. Coconut jelly, which is yung parang, yung, basa pa lang tayo, kumakain tayo ng coconut. Nakalimutan ko na. Basta ganun. Masarap. Next, dito tayo sa aking mga, detergent. Ito, bumili ako ng Downy. Ayan. Yung Downy nasa $85. Bumili ako ng detergent na Ariel kasi na-miss ko yung bango ng Ariel. Magpo 4 years na ako dito sa Taiwan, pero ngayon pa lang ako bibili ng Ariel na ganito. So, this is I bought this for 59 NT. Ayan. So, ganito na siya, guys. For my, minsan kasi, napapansin ko, naglireklamo na yung amo ko. Madali lang na maubos yung detergent namin dito. So, ako na lang bumili. Siyempre, ginagamit namin. Alangan naman. Then, I bought Charmy with Wings 29 NT. Ayan. Ano na siya, guys? With 8 pods plus 1. So, yun. Next, meron akong dilata dito. Dalawa lang yung kinuha ko, guys. San Marino Chili Corn Tuna. Paborito ko talaga to. At saka, mas maganda yung Omega kasi it's good for the heart, guys. So, San Marino. Paborito ko to. Paborito ko yan. And then, 555 tuna na adobo. Ayan. Hindi ako masyado talaga sa dilata eh. Pero pag na-miss ko, yun, bumibili ako. And then, wala silang available na pansit canton. So, wala. Next, ito, binili ko to siya sa, hindi siya sa iisip, pero, it's 65 pa? Basta na yung nabayaran ko is 224. So, yun. Hindi ko alam kung magkano, guys. Hindi ako magaling sa math. So, ito yung paborito kong cotton pads pag lumalagay ako ng toner. In the brand from Selection. Ayan. So, maganda siya, guys, gamitin. Meron din akong Fudgy Bar. Ayan. Halo na pala to, guys. Hindi lang siya galing iisip. Magkano is 65 NT. Ayan. And then, I have also the chocolate flavor. Ayan. 65 as well. And then, I have a cheese Magic Flex. Ayan. Kasi paborito ko din yung cheese. Okay, for 35 NT. Tapos, yung shopping bag dito is hindi po siya free. So, binabayaran po namin. Pag ganito siya kalaki, worth $2. Ayan. And,
ito, binili ko po siya sa ibang store, which is yung parang Vietnamese ba or Thailand yung mga tao doon. Yung our pillow pala guys is 110 and then yung assorted pillowcase is 48. Yun, 48 NT. Plastic bag sa eto kasi wala akong plastic. So, ito yung binili ko doon sa isang store guys na CLC ba yun? CLC. Basta may ganun siya. Basta nakapag-vlog na ako noon doon before. So, ilulib ko lang sa taas guys kung anong vlog yun. So, kung hindi ka pa nakapanood, yun yung vlog na na-featured ako dito sa Pinoy Refresher Taiwan. So, yun. Meron siyang plastic bag na $1 and then yung chips brownie cookies. This is $50 guys. Ayan. Tinignan ko talaga yung mga expiration date. And then, selection round. 65 siya for 2, so 130. And then, chance butter cookies. Ayan. Worth 43 NT. Medyo mahal pala siya, no? Mahal siya, pero hindi ko alam guys kung ilang naman to. Same as this. Okay, so, try natin. So, yun yung aking mga grocery guys. Plus, di ba galing ako sa birthday. Nilagay pala to ng nilagay pala ni Eric. Meron akong dalawang red horse guys. So, pampatulog ko to. Mas maganda to pag may ice. Kasi hindi ako umiinom ng RH pag walang ice. At saka, yung diretso lang na ganun, ayoko nung gusto ko ilalagay talaga siya sa baso with ice. So, yun. Kasi, feeling ko talaga parang malulunod ako pag wala siyang baso. Yun. So, nilagay niya sa aking bag. Actually, 4 dapat ilalagay niya. Sabi ko, wag. Tapos, akala ko, kinuha niya lahat. Meron pala siya tinira dito na 2. Diba? Kasi ang daming tira, guys. So, yun yung aking isi-share na grocery haul for tonight. So, yun. Meron pang naiwang mga papel, pump, balloon pump, dahil birthday nga. Ganun ako sa birthday. So, yun. Once again, happy birthday, Eric, birthday boy. So, salamat naman at nagustuhan mo yung aking konting regalo. Ayan. Simpleng regalo lang pala. Simple. Ayan. So, magagamit natin to guys. Yung ating type C, ang tawag dito. Type C. Ayan. Cellophane bag. So, pag ginagamit ko yung cellophane bag, guys, ginaganito ko siya, ino-organize ko siya, pinipilo ko siya ng ganito, tapos, pipiluin ko na naman siya ng ganito, pahaba, lengthwise, and then, tutupiin ko siya ng ganyan. Yung pa-flag na, alam mo yun, yung nagtutupi ka na, yung tinutupi mo ng maayos yung flag natin sa Pilipinas. Yun. Naalala ko tuloy yung every time na ako yung sa flag ceremony. Minsan ako yung nagtutupi din ng flag. Ayan. So yun, nagamit natin to guys. So that's it for our video. For our vlog. At least nakapag-vlog tayo guys. At least malalaman nyo din guys. Gusto ko lang i-share kasi yung mga kung anong ginagawa namin dito as OFW dito sa Taiwan. At saka gusto ko lang i-share yung buhay namin at kung ano yung mga prices ng mga bilihin dito din sa Taiwan. So, kayo na pong bahala kung magkano siya, kung i-convert siya sa Pilipinas. So, malamang mahal syempre. Dollar dito eh. So, yun. Gusto ko lang i-share sa inyo para meron din kayong idea sa mga buhay namin mga OFW dito sa bansang Taiwan. At hindi lahat guys, alam mo yun, yung hindi lahat ng mga katulad ko ay merong rest day or day off. Kasi meron dito na naririnig ko talaga hanggang ngayon, hindi sila pinapayagan ng mga kanilang employer na lumabas at wala silang rest day. So, grateful pa rin ako kasi meron akong rest day.
twice a month. At the same time, pwede din ako mag-overnight if gusto ko at kung papayagan naman ako ng aking employer. So yun, nag-overnight ako pag malayo yung aking pupuntahan at kailangan kong, or else, kailangan kong umalis ng maaga or basta something like that. So yun guys, ang aking isi-share, yun yung, hindi naman to almost ko na grocery guys, paiba-iba, random yung aking grocery, pero yung hindi talaga mawala yung downy, tsaka yung mga biscuits, ayan, kasi nagugutom kasi ako dito guys. Honestly, nagugutom ako dito kasi hindi bumibili minsan yung amo ko. Mga ilang buwan na din na napapansin ko na hindi siya bumibili ng mga biscuits. Like, kung magugutom ako or wala siyang binibigay na mga, alam mo yun, yung if ever na mga snacks, ganun, wala. So, ako talaga ang nag-grocery dito. At the same time, yung mga personal hygiene ko, shampoo and everything, akin po yun. Hindi po handle yun ng aking employer. So, ako po yung bumibili ng aking personal hygiene and everything, foods if gusto ko. Ako lahat guys. So, don't expect na kaming mga OFW dito ay lucky. Kasi, meron din namang ibang employer guys na nagre-rest day yung mga mga employee, binibigyan pa ng allowance, tas meron pang mga ganitong grocery. Pero, meron ding amo na walang allowance, walang grocery. So, yun. So, kuripot kasi yung amo ko guys. Wala akong magawa. Pero, okay naman ako dito. Wala naman masyadong problema. Minsan, meron. Hindi naman niya mawawala, di ba? That's it. Ang aking isi-share for this video. So guys, I hope you guys enjoyed watching. Please don't forget to subscribe, like, share, and comment down below. And I will see you on my next vlog. Tapusin ko na to guys. Ito kasi maliligo na ako at hindi pa ako nakaligo. Hindi ako pwedeng pumasok sa kwarto hanggat hindi ako naliligo. Kasi, diba, galing tayo sa labas at we need to be safety first. Yun. So, kasi may alaga ako. So, sensitive yung mga matatanda ngayon. Kaya, ganyan kami dito guys. So, yun, after this, maliligo na ako. Pero magliligpit muna ako, diba? So, yun lang guys. See you on my next vlog. Bye! Good night! Stay safe and God bless you all. Bye!